Tanaw na ko. Dah kanon. Hala. Pastilapan dulur. Sinaw maman kain ni. Pastilapan. Wa magurkulong agi sa mga asawa. Abi pa naman na akong lami kaya kung sundan kaya nagkatiman ko sa mga prutas dito. Pangatiman mga tanom dito kaya para digdako na yung harvest. Kani murag bagong luto niya. Nabuang na. Sus, pinakubsang karne. Pinakubsang tinidor kutsara man na yun eh. Pastila pandulur. Nah, ibinlan pa yung hugason.